kami standard Bren eh, na talagang ito yung gusto gawin ng Bren Esports, ito yung nakasanayan nila, and dadalhin nila to sa MPL PH Season 7. Yeah, and looking at Bren Esports right now, this is the draft that they want to play in order to secure that first win in this best of three. They've already started this regular season for Season 7 ng hindi gaano kagandahan. Again, wala pa silang napapanalong series, and this is their final chance to secure that series win. Pero alam mo, mahaba pa naman ang mga linggo natin. It's only week number 2, so anytime baka pwede pang makabalik dito yung Bren Esports. But right now, they are planning to start it here. And that is going to be the first blood makukuha ni Few. Yung kill, pero sabi ni Chakno dito, sige, gagamitin ko yung passive ko para makapunta ako doon sa pinagpwestuhan ni Carl Tizzy. Now, Carl, talagang kukulitin lang siya dito ni Chakno. Kung nakita mo yung orange buff, talagang pinipilit na kunin ni Carl pero na-reset yun dahil sa pangungulit ni Chakno dito. And this is the same thing na ginawa ni Oh My Venus kahapon. Ay, actually, hindi Oh My Venus, ni Eason and ng Blacklist. Napakaganda ng ginawa nila. I feel like Chakno watched it. Alam nila kung paano to i-recreate against Bren Esports. And right now, they're on track. Medyo nakakatawa lang tignan hanggang ngayon na sunod-sunod ang pagkamatay ng isang digi. But this is what they want. This is what Chakno wants. Alam mo, nakakatawa man ko nakakatawa, pero kasi gumagana siya eh. Eh, hindi mo kine-question yung mga bagay na gumagana, especially against Bren Esports. Kasi kailangan matandaan dito, Omi, parang tatamaan mo sila or i-hit mo sila kung saan sila talaga nagkakaroon ng problema eh. Yeah, and Bren here, in a 2v1 situation dito sa mid lane. Eto Max, mukhang babagsak dito kay Joe. And man, that's one return kill for Execration after several kills because of the diggy. Maganda yung rotation na ginawa doon ni Renzo. Kung papansinin mo, talagang prinesting niya yung sarili niya na makakuha siya ng return kill. And look at the bumps na sinisetup ni Chakno dito. Talagang kinukulit niya lang si Carl. And looking at it, Omi, napipilitan si Carl dito na umuwi, and this is it, the groove na gusto mo kapag ka ikaw ay isang clone. Si Flap dito, Black Dragon form, pwede siyang tumalon pero masyado siyang malalim. And look at this, going in, turret pa ang hahabol sa kanya. Tatlong hero, samahan mo pa na isang turret. That is bad news para sa kahit anong hero. Few dito, hinahabol ni Renzo, pero walang damage output na nagagaling dito kay Few at Dusty, since sila yung post 4 at post 5 ng team. Man, medyo naging sobrang confident ni Flap doon. Meron siyang Hearth Guard, yes, meron siyang shield, kaya niyang pumasok pero hindi niya masyadong binilang kung gaano kasakit ang tore. And the moment na tinangke niya yung tatlong turret shots na yun, eh, medyo hindi na kinaya ng heal ng Angela at naubos din agad ang shield. And for Bren Esports, that's a slight miscalculation on their side. And as you can see, godlike na dito si Carl Tizzy, and that will look well sa kanyang KDA. But the thing is, napupulit pa rin si Carl dito. Itatandaan mo, nagkaroon ng major adjustment sa jungling. Kapag kumuha ka ng Hunter's Knife, automatically, 50% na nababawas sa'yo sa lane. So, hindi mo pwede ilagay mo yung sarili sa lane agad-agad kasi nga, kinukulit ka lang ng isang digi. Yeah, and habang kinukulit nga siya dito, si Carl Tizzy hindi talaga tinitigilan dito ni Changtong. Buong laro na, tumitikit at pinapaalis at pinapakembot-kembot dito si Carl Tizzy. Dito ni Changtong, pasok lang siya ng pasok, wala na siyang baki kung anong mangyari sa kanya. And nagiging todo suporta dito, ladies and gentlemen, etong si Few sa kanyang Angela, talagang nila love waves niya para ma-heal, paunti-unti dito si Carl. And that's going to be a legendary para kay Carl. Pero tatandaan nyo, mapanling lang ang mga stats kapag ka may digi strat. Yeah, at pag may digi strat, ang tamang titignan na hindi ang kill score, kung di ang gold score, kung saan lamang pa rin naman ang Bren Esports, pero hindi ganun kalala. And as you can see, Blazing Duet, ginamit para lang i-take down ang isang Diggy, while out to the top lane, si Rebo dito with the sliver HP, sinalba siya dito ni Few, and that is great utilization ng kanyang ultimate. Yeah, and saktong-sakto ang dating ng Angelo nun. Hindi man natin napansin, Gartiz ito, mukhang babagsak siya dito, pero sakto lang ang flame shot, pero Benedetta ang kumuha, killing spree na nga ang pasabi, and this just might be the play that Execration needs. Simple gumalaw, Renjo, pero ang daming nagagawa, and look at that, sword intent, paalis, Blacklist dito with the Black Dragon Form. Tignan natin kung kakayanin kayo damage dito. Nila-kill BJ. Renjo, nagsasabay backlines. Susubukan pa nila kunin si Lusty dito. Lusty with the flicker. Pero wala ding magagawa yun as the damage is just way too much. Makukuha ni Few yung kill dito kay Diggy. But still, it is what it is. Ang katumbas niya na lang ngayon ay isang minion. Yeah, parang minion na lang dito si Chakno, pero yung na-provide niya sa Execration, yung information, yung pangungulit dito kay Carl Tizzy ay sobrang taas ng value. And going back nga dito sa nangyari, sayang na sayang yun para kay Flap. If nakapagbalik siya sa human form niya, at least sa half dragon form, makakapag-heal sana siya with a Cha energy. But then again, hindi na siya umabot sa sitwasyon na yun. Namatay siya bilang dragon at hindi na siya nakabangon. Kung napapansin mo yung goal dito ng dalawang team, Omi, mapapansin mo na may farm pa rin si Carl eh. Yeah. Pero ang nalagay sa alanganin si Flap, kasi si Flap yung napipilitan tumulong kapag kumukuha ng purple buff si Carl Tizzy. So as if you can see, yung mga cores dito ng bawat team, ang ganda ng farm. Ang nahuli si Flap kasi napilitan talaga siya tumulong. Yeah, kailangan niyang tulungan yung kapwa niya, Easy Brother, dahil kung iiwan niya mag-isa si Carl, eh si Carl naman ang malulugi. He's taking the bullet for his brother dahil alam nila na si Carl pa rin ang bubuhat sa dulo. Ngayon, ang tiwala na binigay nila kay Carl ay babalik ba? Dahil meron na tayong nakikitang 1.5k gold lead at si KLBJ makapag-dash away naman pala. And as you can see, blazing duet sa may pinakagitna. And what a play coming up from Rebo and Carl! That is going to be kills for the side of Execration. Flap naman dito getting a kill on Kagura. Well, actually, Kagura will get killed dito. Ladies and gentlemen, there are a lot of things happening on the map right now. Sorry about that. Flap TZ dito ang takedown. Yan ang sagot ng side ng Execration. Yeah, and Execration. At first, it was a good play coming in from Bren Esports. Tama ka doon, Thurs. Pero nakapag-turn around ang Execration the moment na nahanap nila yung backside ng Bren Esports na iwanan. They went on for it. Nakuha nila ang unang dalawang kills ng fight na yun and sunod-sunod na from there. And now that Bren Esports, they're still behind by 2k. Kaya pa naman, but Chakno might be intro. Actually, alam mo, Digito, ba't pa natin sinaloutcast? Talagang mamamatay yan. Oo, and sa bawat ginagawa dito na pangulit ni Chakno, open si KLBJ na mag-farm, kumuha ng mga objectives, and if ever, yung kills din. And KLBJ right now, 2-1 and 4. Hindi man sobrang laki ng stat line niya eh, na okay to eh. Kumbaga, may gold siya, sinimulan na nila yung turtle, pero I feel like Bren Esports has the position to contest here. If the Alice finds a good setup, if makapasok dito si Rebo perfectly with the Blood Oath, I feel like it could be a game changer. And tignan mo yung pwesto dito ng side ng Execration. Ang ganda din ang utilization nila dito ng mga brush. And as you can see, walang gusto mag-commit dito sa may turtle. May onting sumusundot-sundot, pero alam nila, if ever sila mauna, baka nakapwesto na yung kabilang team na mas maayos. Yeah, and nabanggit ko sa'yo na kailangan makapwesto ni Rebo, pero sobrang ganda ng ginawa ni Kendra. Tinusok-tusok niya yung Alice para mapilitang umuwi. Masistilan kaya sila dito. And KLBJ securing the turtle, pero doon sa may likod, Claude will go down. Renjo with a monster kill streak. Nagwawala si Renjo ngayon. Rebo dito trying to tank everything na binabato sa kanya, pero sabi dito ni Kelra, wag na, baback off na tayo. Yeah. And Zaman Force zoning out a lot of people. Kumbaga na-control niya yung buong zone na yon, and that even Rebo was forced to go out, pero pasok siya dito. That's mega kill na Kagura. Wala pa lang umbrella flea, and Rebo is still in this game. Alam na alam niya that even if Execration na medyo lamang sila ngayon, eh kaya pa rin niyang patulan even in a 3v1 scenario. Make that a 4v1, pero 2-for-1 na yan dito sa mid lane. Dalawa ang napatay niya para sa isa. Hinahanapan ni Rebo ng paraan para i-take down dito yung mga members ng side ng Execration. Yes, makakahanap siya but still mapapunish din siya dun ni Renjo na may 704. At bakit napaka-importante ng 704 na to para kay Renjo? Naka-Festival of Blood siya. So, ang gagawin nyo dito is yung Bloodlust Act, i-add nyo yung percentage pa nung kills na meron si Renjo. That is probably at 19% right now in terms of skill or skill bump. So, ibig sabihin, ang daming sustainability na nanggagaling kay Renjo dito for his side. And dagdag ko pa sa punto mo, Butters, AOE kadalasan ang damage ng isang Benedetta. That means if madami siyang matamaan, eh mas mataas pa ang healing niya. And Renjo right now, 7-0-4. Sabayan mo pa ng only crystal pickup ni Kendra. Execration, they're looking to take control of the mid-game. As expected, pinag-usapan natin kanina dito, Butters, that late game ang scaling ng Bren Esports. So hindi pa naman tapos ang laro. And Execration, they're just playing to their power spikes early to mid. Kaso kasi para sa akin, yes, yung Claude napakalakas sa late game, but still you have to take into consideration meron silang YSS dito, meron silang Harith, meron silang Benedetta, may Kagura pa sila, and ang daming damage dealers na pwedeng mag-burst down sa isang Claude kung hindi siya mag-iingat dito. Tama. Kailangan pa rin mag-ingat ni Carl TZ kahit okay ang kanyang scoreline at kahit may late game scaling siya, dahil kung late game din lang ang pag-uusapan, ang Execration ay talagang may bawas pa rin. Execration dito, going for the chase, titigil sila dito. Alam nilang hindi sila dapat mag-asim or mag-dive ngayon dahil nasa kanila yung Lord. Aatayin nila yung Lord, sasamahan nila mag-push at kukuha sila ng objective isa-isa. Kasi tatandaan mo, para ma-shutdown ang isang Claude, usually kailangan mo paliitin yung mundo niya. Paano mo paliliitin yung mundo niya? Tanggalan mo ng turrets. Kapag walang turrets nasa outer side, sa outer turrets dito ang Bren Esports, ibig sabihin nun, mas madaling pasukin yung gubat nila. Tama. Kung gusto nilang pasukin ang gubat, eh kailangan nila munang sirain ang mga tore. Kailangan nilang kontrolin ang mapa through securing objectives such as the Lord, securing buffs, and making sure that when they do control the map, eh maganda ang pwestuhan nila. Ano ang unang step para sa map control? Vision. At si Chakno ang nagdadala ng vision ng Execration kanina pa. Rebo and the others trying to defend this. Tignan natin, mounting shocker, tatamaan, sobrang daming tao dito. And that is going to be the inner turret para sa side dito ng Bren onto the bottom lane, going down, and look at this. There is a Vicar TZ falling very low. Pumasok siya dito, and the hard guard is there. Kakayanin ba siya isalba? Yes, kakayanin, pero flap ang papasok. Hindi niya kakayanin yung damage output na meron dito yung Execution. It's just way too much. Masyadong masakit ngayon at mukhang si Chakno mag kukuha pa ng konting pressure dito. Carl TZ already half HP siya na. Renjo! Oh, Renjo! Renjo going in, taking down Carl, and that is going to be Execration taking game number 1, ladies and gentlemen. Ang intense ng laban na itong dalawa. Sobrang intense at best friend mo pa ang kalaban mo. For Execration, this win is massive. And for Bren, even a bigger loss. Dahil alam naman natin that this winner's cam, this winning moment, is brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with Oppo A94. Get yours now for only ₱13,999. May discount na piso. May discount talagang piso. And yung piso na yan, yan yung mga dapat tinatago natin sa